ganda ng ano, kalmegi. Ah! Ayan. Ito yung ibibigay namin pagkain sa kalmegi. Ah! Ang ganda. Ah! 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 Kainin niya. Ay. Ayun. Ah. Ah. Ayaw kuhanin yung ano. Ayan. Ayun. Ayun, kinuwaga. Ay. Ayun, yung mga kalmegi. Yan, mga ibon. Ninalapitan sila. Ayan. Tingnan mo Lino, nag-ano sa ulo niya. Ano naman to, yung bandang dulo ng Haeundae Beach. Yung, ayun yung dun kami banda pumunta. May bit-bit na pa dyan yung lalaki, umaano sa kanya. Ayan, bumili muna kami ng oishi. Isa lang muna, te. Oo. Ay, ang gaganda ng ano, kalmegi. Ah! Ayan. Ito yung ibibigay namin pagkain sa kalmegi. Ay, ang ganda. Ah! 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 Kainin niya. Ay. Ayun. Ah. Ah. Ayaw kuhanin yung ano. Ayan. Ayun. Ayun, kinuwaga. Ayun. Ah, kinuwaga. Ito. Ah, walang uko. Ay, sakit. Ang sakit. Ah. Ito. Ah. Ang sakit. Ah. Ito. Ay, ang bilis. Ang bilis. Ay. Hindi pala nanunuka. Hindi nanunuka. Natutuka yung ano pag lahat kinuha nila. Oo. Ah! Ayun! Ayun! Kinuha agad! Ayun! Kinuha agad! Ayun! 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 Ani ganyan. Ayun! Ayun! Ang galing talaga doon. Eto, dito tayo. Ayun! Kinuha agad! Ala! Ayan! Ah! Anda! Hindi pa sa palad mo. Ay! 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 Ayun! Hindi nanunuka. Ay, ipalad ko din. Enjoy. Takot ako. Kinsenta, hindi nanunuka. Ay, ang bilis na mamanguha. Ay, ang galing. Ay! Ayun! Ang bilis nilang kumain. Ayun! Ayun, ang sakit. Natutuka ako. Baka pataian tayo ba? Tinayaw mo magpakain. Ayun! Aram! Ang sakit! Ayun! Ayun! Ala, nataiyan na yata ako. Ayun. Ayun. Baka taihan nga tayo. Nataihan na yata ako. Hindi. Ang sarap magpakain ng ano, kalmegi. Ayun. Ah, ang sakit. Ayun. Ayun. Ah. Ayun.
ah. Ala. Ayun sila, oh. Ayun. Siniso siya nagbuhay. Eto ulit. Oops. Oops. Kainin nyo. Ayun, ang bilis. Ay, wala pang kumukuha. Ah, ang bilis. Ayun. Sa likod ko, maano, dapat humarap sila sa harap. Ayun. Ayun, oh, ang bilis. Araw! Nataihan na ata ako. Ay, hindi, buhangin. Ang sarap magpakain. Alam niyo, lumalabas lang tong kalmege pag taglamig eh, no? Pag summer, wala na eh. Ay, ang bilis! Ang bilis! Sana. Eto na, ayun, ang bilis. Ang dami ng mga, ayun, buhangin lang to, tae. Eto, to. Dito din para marami dito. Ayun, ang bilis niya. Ayun. Ay. Sabi sa'yo, tig-isa tayo. Dati kami tig-isa. Nasa Univich pa rin kami. Ayan. Go, go, go. Ah. Kaliwa. Ay, ang bilis nilang kumain. Ayun. Ano? Busog na siguro yung mga nakapatong. Yan nandyan. Mga busog na siguro sila. Oh, ito, to. Ayun. Araw! Ayun! Hindi nila napansin ko. Ayun, ito pa, ito to. Huwag niyo ako kagatin. Nakapatong busog na yan. Oh, busog na tong mga to. Nakadami na. Daming nagpapakain din. Please. Nalaglag pa. Ayan. Wala nang kumakain. Ayan. Pinutol mo pa. Kinag, ayun. Ayun. Ito pa. Ayun. Ayun. Oh, ito, to. Oh. Ito, pali. Ayun. Hindi kaya sila nanunukan. Natuka kaya ako. Ayun. Mayroon na ako dito. Ayun. Ayun. Ay, ang bilis. Ito. Ayun. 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 Wala na. Na baka natataihan tayo. Araw! Ito, oo. Ayan. Ala, nalaglag. Ang sarap magpakain ng ano. Iyan. Ara! Araw! Ito pa, ayun. Ito pa. Ayun. Sa ibabaw ba? Ayun. Oh, ito pa, isa pa. Isa pa, meron pa isa. Ayun. Wala na.
Kino. Ang galing niya sumaluot. Eto pa, ano natin. Ay! Ala, nata. Ah! Ayun, ayun. Nasalo niya yung ano, ayan. Les, ayun, may pagkain na nasalo. Ang ganda ng mga ano. Mga kalmegi sa Haeundae Beach. Ang dami. Walang ano, basurahan. Puro ako ano ng ano, oish. Sa loob. Ayun. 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 Ah. Ayun. Ayun, ang bilis sila. Ayun. Ang sarap magpakain ng ano, kalmegi, nakaka-enjoy. Sige. 1, 2, 3, shoo! Ay, nalaglag ka na. Bumaba sila. Gusto ko yung tinutok. Ayun. Ang bilis naman. Oh. Ay. Ito. Ayun. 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 Ayun, ang sarap magpakain ng ano, ng owish sa mga kalapate, ay sa mga seagull. Seagull ang tawag dito. Sa Korea naman kalmegi. Ayun. Leslie, hagis mo. Hagis mo sa taas. Ayun. Nasasalo nila. Ayan, oo. Ang ganda. Oh, busog na kayo. Ha? Ito yung pinakakain sa ano, sa kalmegi. Yan, favorite nila yan. Pakain mo na lang. Oh, wala na. Hindi mo nakita lasing yun. Lasing yung tao. Ang bilis. Ang bilis na kumain. May tae. Ang galing. Busog na kayo. Araw. Ang dami ko ng tuka. Anyang. Ito. Ay, inagawang ka. Ay. Ang dami nila, oh. Ayan sila, oh. Ay! Ano yata ako sa ulo? Oh. Ito pa. Ito pa, ayun. Oh, kain. Ayun.
Sa likod ko, umaano talaga sila. Hindi sa harap. Dami mong ano. Buhangin. Eto pa. Konti na lang. Ayun, konti na. Isa na lang. Ayun. Ganyan mo tinlin, no? Ganyan mo maganda, oh. Kaya. Dandahan, malilipan. Ang cute nila. Hello. Ayan. Wala na. Naubos na. Ayun. Ayun na. Naglipara na sila. Nabusog na sila eh. Nabusog na. Busog na sila. Ayun. Bye-bye. Ayan na. Lilipan na sila, babalik ulit. Gantong panahon kasi yung labasan ng mga kalmegi. Na yan, ganda nilang tignan dyan, Nabusog na sila. Gulat din ako kasi. Ayun sila. Ayun, ganun magpakain ng seagull. O wishi lang ang ipapakain at para lumapit sila. So yun, hanggang dito na lang ang papapakain namin ng seagull. Bye-bye!